Kumusta mga bata? Welcome sa Jeepney School. Handa na ba kayo para sa isang masayang Tagalog quiz? Let's see how well you know your Tagalog family words. Piliin ang tamang sagot. What is the Tagalog word for mother? A. Tatay, B. Ate, or C. Nanay? Tama! Letter C. Nanay. What is the Tagalog word for father? A. Tatay, B. Kuya, C. Tita. Ang tamang sagot ay A. Tatay. What do we call an older brother in Tagalog? A. Lolo, B. Kuya, C. Tito. Letter B. Kuya. Magaling. What do we call an older sister in Tagalog? A. Tita, B. Lola, C. Ate. Letter C. Ate. What is grandmother in Tagalog? A. Lola, B. Ina, C. Ate. Letter A. Lola. What is grandfather in Tagalog? A. Tito, B. Lolo, C. Nanay. Letter B. Lolo. Which one means child in Tagalog? A. Tita, B. Anak, C. Kuya. Letter B. Anak. What is the Tagalog word for parents? A. Magulang, B. Kapatid, C. Apo. Letter A. Magulang. What do we call our cousin in Tagalog? A. Pinsan, B. Kuya, C. Lolo. Letter A. Pinsan. Magaling. What is the Tagalog word for sibling? A. Apo, B. Kapatid, C. Nanay. Letter B. Kapatid. Magaling. Ang galing niyo mga bata. You were amazing. Hanggang sa susunod na quiz sa Jeepney School.